Kamusta na kayo? I'll take this opportunity na magpasalamat sa inyo sa mga suporta na binahagi ninyo sa ating programang Alay sa Katugunan sa Kalamidad. Itong nakaraang taon, tayo'y nakaranas ng iba't ibang kalamidad tulad ng Bagyong Odette, Agaton, Karding, Paeng, at may kasama pang lindol. At hanggang ngayon nga, patuloy pa rin ang pagbaha sa iba't ibang parte ng ating bansa. Dahil sa inyong suporta, mahigit kalahating milyon na tao ang ating naabutan ng pagkain, pabahay, kabuhayan, mga kasanayan at iba-iba pang pangangailangan ng mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad. Muli, maraming salamat sa inyong pagmamalasakit, pakikibahagi at pag-alay kapwa. Family farming project is co-implemented by Caritas Philippines, Caritas Iba in Zambales, Caritas Borongan in Eastern Samar, and Caritas Calbayog in Samar. This year, we reached 700 farming families, including 108 Aita families. The project helps these families gain access to natural farming technologies, markets, and public and private support, improving their consciousness and technical capacities to address the persisting gap between the abundance of natural resources and widespread poverty in all three dioceses. I am Charlene Fernandico from Team Caritas Philippines. We invite you to support our food security and livelihoods initiatives through Alay Kapwa. Caritas News on the Go, the Social Action Network's news and public affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide. Live at Caritas Philippines social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the Go. Good morning from Capiz, the seafood capital of the world. I am Jean Ray Henderson and this is Caritas News on the Go. Starting April 2, 2023, we are starting again our journey to the holy half of Caritas Philippines. We are praying that all of us will be having a meaningful commemoration of the Passion and Resurrection of Jesus Christ. Ano ang panalangin mo ngayong panahon ng Kwaresma? Sana huwag mong kalimutang ipanalangin din sila. Ngayong Lenten season, dalangin nating ang pag-aalay kapwa nawa ang mamayani sa puso ng bawat isa. Speaking of Holy Week, Caritas Philippines will also be offering short videos from our diocesan social action centers for our 2023 Lenten Reflection Series to guide us with our daily reflections on how and why we need to expand our tent for our kapwa. Here's Father Ray Mucha from Team Caritas Pagadian doing our reflection for today. Ako po si Father Ray Mucha ng Diocese of Pagadian. I would like to share a short reflection sa Kwaresma natin. Sa rights of nature, ang problema natin talaga is our alienation to our Mother Earth. Comes from the
understanding that our dignity is super and above our ground. There are three things that we need to know. One, the Latin word for ground or soil is humus. We came from the soil. We are formed from the soil by God. Therefore, the soil is our brother. The second, so because this is our brother, we have to have a rightful relationship with the soil, with the Mother Earth. Second, there is the thing of humility. Humility is stepping down from the idea, from the ladder of idea that we are, that the earth is there just to serve our needs. We need also to take care of our Mother Earth. And then the virtue of humility would make us feel that this around us is part of ourselves, So we don't need only to use them, but also to take care of them. So if we forget and deny this fact, then we deny our fraternal relationship with the Mother Earth. And then we use and abuse our Mother Earth so that the Mother Earth is taking its toll to us, calamities and other climate change, and so making the people's lives harder and harder. So we go back, how can we improve our relationship? One, we need to have a transformative education, an education that would lead us to see the truth that we are one with nature, that the nature is our brother, is our sister. Second, let us tell stories that would, from the lumans, that we are one with them, and so we take care of them, take good care of them. So we also need to discuss this on our BEC level, so that these things will create a germ for them to learn and to think and to realize that I have an obligation to my Mother Earth. Not only the Mother Earth giving us or sustaining life, giving us life, but we also need to give back what is due to them. If we have that rightful relationship, then we can start protecting, defending, and promoting our Mother Earth. In this season of Lent, let's go back to ourselves and see our connection with the things that are around us. Thank you. Ng boot para sa kanilang short reflections para i-guide po kayo sa mga gagawin ngayong Semana Santa. So last week we held the Nature General Assembly. A good number of our diocesan social action centers and ecology ministries were present, including the regional representatives of our Eco-Convergence National Hub. The main highlight of the General Assembly was the declaration of climate emergency of more than 80 organizations from religious groups, civil society, academia, the government, the private sector, and our social action network. I'm Father Ray Muja from the Diocese of Pagadian. Declare climate emergency now. Pass the Rights of Nature Bill now. I am Father Stephen Bongcano of the Subutuan. Nanawagan, declare climate emergency now and pass the Right of Nature Bill now. I am Father Edgar Clar of the Diocese of Tandag, the Social Action Director. We're calling on the government to declare a climate emergency now and pass the Right of Nature Bill now.
Our Dumagat Remontado community was also present during the General Assembly. They expressed their desire to be part of the movement and appealed for support as they continue to battle against the construction of Kaliwa Dam. Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ako po ang magbabasa po ng aming maliit na ginawa na sa pagsuporta sa climate change ay yung aming kasamang kabataan pa rin. Magandang umaga po sa ating lahat. Kami ay mga katutubong Dumagat Remontado sa bahagi ng Quezon at bumubuo ng Sagibin LN o samahan ng mga katutubong Agta Dumagat Remontado na binabaka at pinagtatanggol ang lupaing ninuno. Kami ay matagal nang nagdideklara ng climate emergency sapagkat kami ang pangunahing nakakakita ng pagbabago ng klima. Malaki ang epekto nito sa hanay naming mga katutubo sapagkat ang kalikasan, partikular ang Sierra Madre, ay nagsisilbi naming palengke, paaralan, ospital at aming tahanan. Kaya kami ay hindi titigil na pangalagaan at ipagtanggol ang aming lupaing ninuno at kami ay nangangako na ito ay aming poprotektahan laban sa mga proyektong makakasira ng kalikasan katulad ng mga dambuhalang dam, minahan at iba pa. Ipagpapatuloy namin ang aming kampanya laban sa Kaliwa Dam at hindi kami titigil makipag-usap sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan hanggat hindi dinidinig ang aming boses at panawagan. Hindi lamang ito para sa amin, kundi para sa mga susunod naming saling lahi. Maraming salamat po. Caritas News on the Go, the Social Action Network's news and public affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide. Live at Caritas Philippines social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the Go. Babanam kevalam, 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 babanam, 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 babanam kevalam,
kewalam babanam kewalam babanam babanam kewalam baba babanam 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 babanam kewalam This year, we are taking our courses to the next level. Our bishops and economists are coming to the Caritas Philippines Academy. In April and September, we'll be offering executive courses on green investing, pastoral management, and servant leadership. We will continue providing regular courses for our social action directors and workers. Ako si Nelsie Alvarez Uy ng Team Caritas Philippines. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa Caritas Philippines Academy. Professionalism with a heart. Caritas News on the Go, the Social Action Network's news and public affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide. Live at Caritas Philippines social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the Go. A broader network working to provide alternative solutions to the network or to the Mindoro oil spill called SOS. The oil spill Save Our Seas was officially launched last March 8, 2023 online. The group is also seeking accountability of everyone involved so that the marine ecosystems affected will be remunerated and rehabilitated properly.
Father Edu Garrigues, former Executive Director of Caritas Philippines and now the Director of Team Caritas Calapan, explains to us the importance of Verde Island Passage, one of the marine ecosystems now affected by the oil spill. Ang Verde Island Passage ay napakahalaga. Ito po'y tanging yaman, hindi lamang ng mga lalawigang katabi, kagaya ng Mindoro, Occidental at Oriental, Marinduque, Romblon at ganoon din ng Batangas. Kundi ito'y kayamanan ng buong mundo dahil ito po yung tinatawag nating Amazon of the Ocean, center of marine shorefish biodiversity. Sa buong mundo, wala pong ibang tanging matatagpuan ng ganitong kagandang yamang dagat, kundi dito lamang po sa Verde Island Passage. At yung passage na ito, yung lawak ng karagatan na sumasakop sa maraming island provinces ay nagbibigay hanap buhay sa maraming mga mangingisda. Hindi lang po sa mga mangingisda at tayo din kumakain tayo ng pagkain nagmumula sa dagat, pero ganun din sa mga turista at pinagkakakita ang industriya ng turismo dahil napakayaman at napakaganda ng bahagi ito ng karagatan. Maraming naibibigay na trabaho lalo tigit sa industriya ng turismo. Kaya kung mawawala at masisira ang Verde Island Passage, masisira po ang yaman, hindi lamang yaman ng Pilipinas, kundi yamang ipinagmamalaki ng buong mundo. Ang oil spill ay nangyari noong 28 po ng Pebrero na lumubog ang barko na naglalaman ng 900,000 liters ng industrial oil. So ito po'y kumalat sa bahagi, lalo tigit sa bahagi ng bayan ng dalampasigan ng Nauhan at Pola sa Oriental Mindoro. Pero ito'y kumalat hanggang sa Kaluya, ng Antique at hanggang sa lugar ng Palawan. At ganoon din pataas patungo sa Verde Island Passage na sabi nga natin napakahalagang yaman na iniingatan natin. Kaya nga napakaraming naapektuhan. Sa bahagi lang po ng Mindoro, yung unang bahagi ng nasalanta ay mga mangingisda na nawalan ng trabaho. Ito po'y humigit kumulang sa 20,000 na mga mangingisda na karakarakang nawalan ng trabaho dahil sa sa dumi na kumalat sa dagat. At ito po ay hanggang ngayon ay nagsuri ang BIPAR, hindi pa rin pinapayagang mangisda. Kaya po ang epekto nito ay hindi ganon kadali. At ito'y magtatagal dahil kahit nga po yung nakaraang karanasan sa Guimaras ay 13 taon bago na-rehabilitate ang dagat, ay dito po sa Mindoro ay nakumalat sa iba pa mang panig ng lalawigan hanggang sa Verde Island na po ay magiging napakalaking problema at makakapagdulot ng matinding gutom sa mga mangingisda na dito nakasalalay ang kanilang mga hanap buhay. A few days after the spill, Team Caritas Calapan, the neighboring social action centers and the members of the Eco Convergence National Hub consolidated efforts to respond to the disaster. Ang Apostoliko Bikariato ng Calapan kasama po ang Caritas Philippines at iba pang mga kapatid na simbahan kagaya ng Lipa at mga civil society organizations ay nagsisikap mag-ambag ng tulong sa ginagawa ng tulong ng pamahalaan. So sa kasalukuyan po ay tayo ay nagsasagawa ng mga karakarakang relief operation para masuportahan din ang ginagawa ng gobyerno. Nang sa gayon ay yung mga mangingisdang nawalan ng pagkain, walang maibili ng pagkain sa ngayon at walang hanap buhay ay masuportahan. So sa bahagi po ginagawa po natin ito sa bahagi ng yung pinakang ground zero sa Pola at saka sa Nauhan. At ang simbahan po ay locally sa bahagi ng Oriental Mindoro ay tayo ay nagsisikap makapag fundraise para makapaglagak ng pondo mula makapanghingi sa mga tao upang matulungan, at ito po ay gusto nating gawing long term. Dahil nga po ang gobyerno ay nakapagbibigay ng sapat na tulong, ay nais nating suportahan sa pamamagitan naman ng pagbibigay ng pagsuporta sa mga taong nawalan ng trabaho.
So tulong po sa livelihood ang ating gustong itulong sa kanila, kasi hindi pwedeng laging nakasahod at humihingi ng ayuda. So dapat po masuportahan ng pangangailangan sa trabaho. Pangalawa, isa pa pong nakitang pangangailangan, may mga batang hindi na makapag-aral kahit yung mga nasa kolehiyo dahil walang trabaho ang magulang. Kaya yun po yung ating susuportahan sa bahagi ng simbahan. Yung pagkain ay sabi nga po natin ay ang DSWD ay napakaraming ipinamumudmod at 3 po ang kanilang warehouses sa Mindoro. Kaya ganoon din po sa ating mga gustong tumulong. Tayo po sa simbahan ay humihingi ng patuloy na suporta upang patuloy nating mas maraming tulong at mas marami tayong matulungan ng mga kapatid natin na nangangailangan. Assistance in further protection of the oceans. Mahalagang pangalagaan po itong Verde Island Passage. So, dito po nangyari ang trahedya na ito. Ang Verde Island ay pinakasentro ng napakayamang biodiversity. Hindi lang po sa Pilipinas kundi sa buong mundo. At sabi nga natin, ang pagdasira ang kalikasan, tayo rin yung nawawalan kasi ang maraming mga mangingisda, ang hanap buhay ay nakaasa po dito. At ang hinihiling po natin na hindi lamang pangmadali ang tulong, kundi yung sa bahagi ng policy at sa bahagi ng mga patakaran sa gobyerno ay sana ay mapangalagaan ang Verde Island Passage. Ang aming pong kahilingan maisama ito sa Inay Pass kasi kapag ito po ay naging protected area ay mas magkakaroon ng mga batas para ito'y pangalagaan at itigil na rin yung napakaraming planta na itinatayo sa Batangas Bay dahil mayroon pong 5 na nandoon na. May tinatayang magtatayo pa ng additional na 7 at may dagdag na gas-fired power plants at additional pang 7 na terminal, import terminal. Napakarami na po sa bahagi ng carrying capacity at saka yung barkong sa halimbayang bumabalik. Sigurado maraming pangyayari pong ganito nalulubog at saka yun din pong nagkaroon na rin tayo ng pagsisiyasat sa tubig ng nasa Batangas Bay at ito po ay unti-unti nang nalalason. Kaya yung mga planta sana po ay tigilan na at humanap tayo talaga ng source ng energy na hindi yung nagbubula sa marumi kagaya ng LNG na sinasabing ito'y malinis pero hindi po yun ang totoo. Sa bahagi po ng simbahan ay kami patuloy na humihingi ng tulong at ng inyong pakikisa dahil napakalaki po ng nasira at napakaraming tao na nangangailangan ng tulong. Sa ngayon po nais nating sagutan o tulungan ang mga tao sa bahagi ng kanilang pangangailangan sa trabaho. Mayroon na pong initially na 200,000 na ipinagkaloob ang National Office ng Caritas. Pero ito po ay sinisikap nating masigit na madagdagan at sa inyong tulong sana ay masigit pang makapag-ambag ng pakikibahagi lalo tigit sa panahon ngayon ng mahal na araw, sa panahon ng Kwaresma at sana ay yung pag-aalay kapwa ay maging bahagi ng ating tungkulin bilang Kristiyano at kailangan po ng malaki po ang napinsala kaya higit na pangmatagalang tulong din sa bahagi ng hanap buhay. As of the latest report we have gotten from our finance office, our combined fundraising for the communities affected by the oil spill already reached almost 2 million pesos. So again, maraming salamat po sa inyong mga tulong. Our team Caritas Calapan is now designing a long-term humanitarian response to provide livelihoods, to support our the education of our children and other ecosystems recovery initiatives for the affected communities and the marine ecosystems. Magbabalik po ang Caritas News on the Go makalipas lang ang ilang paalala.
Caritas News on the Go, the Social Action Network's news and public affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide. Live at Caritas Philippines social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the Go. Kumusta na kayo? I'll take this opportunity na magpasalamat sa inyo sa mga suporta na binahagi ninyo sa ating programang Alay sa Katugunan sa Kalamidad. Itong nakaraang taon, tayo'y nakaranas ng iba't ibang kalamidad tulad ng Bagyong Odette, Agaton, Karding, Paeng, at may kasama pang lindol. At hanggang ngayon nga, patuloy pa rin ang pagbaha sa iba't ibang parte ng ating bansa. Dahil sa inyong suporta, mahigit kalahating milyon na tao ang ating naabutan ng pagkain, pabahay, kabuhayan, mga kasanayan at iba-iba pang pangangailangan ng mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad. Muli, maraming salamat sa inyong pagmamalasakit, pakikibahagi at pag-alay kapwa. Ang programa ng Justice and Peace ng Caritas Philippines ay nananawagan sa inyong tulong. Kasi itong nangyayari sa ating lipunan, kung magpapatuloy, wala talagang tunay na kaunlaran dahil laganap ang excessive economic, social, cultural imbalances. Kaya nananawagan po kami sa inyo upang maabot natin ang mga ating mga mamayan, lalo-lalo na doon sa liblib na mga lugar, sa ating laylayan, sa ating lipunan. Gusto natin sila ay maabot upang mabago ang kanilang pagtingin at sila ay maengganyo to strengthen their moral and social responsibility upang sila makatulong sa ating pagbabago. Ako si Idil Guyano mula sa Team Caritas Philippines. Naway tuloy-tuloy ang inyong tulong upang magampanan namin ang aming layunin. Salamat at mabuhay kayo! Caritas News on the Go, the Social Action Network's news and public affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide. Live at Caritas Philippines social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the Go. Dali lang po. Okay. Several of our indigenous peoples communities in northern Luzon are facing threatening permanent displacement as multinational corporations and the national government are strongly pushing for not just 1 but 7 mega dams in Apayao and Cagayan areas. Ms. Jilly Carl Bazan, a native of Apayao, describes to us their traditions and how being river people they are inclined by their culture and customs to defend their land. Napiyang nga alhaw na namin. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Jilly Carl Bazan, a proud Islang daughter of Cabugao na matatagpuan po sa probinsya ng Apayao in the Cordillera Administrative Region. Ang aming probinsya ay binansagang last ecological frontier ng rehiyon ng Cordillera. Kung papasyalan niyo po ang Apayao, makikita niyo ang mga untouched na natural resources po namin, ang bundok at ang ilog. Ang Apayao River ay nakalink sa buhay ng mga isnag ng Apayao. Kami po ay tinatawag na isnag indigenous peoples. Ang settlement po ng aming mga ancestors since time immemorial ay along the riverbank. Kaya po, they identify themselves as river people. Lahat po ng aming mga practices, ceremonial man yan or daily na gawain po, ay may
link or connection sa aming environment, particularly ang Apaya River and its tributary. They also appealed to the authorities to stop pushing for the mega dam projects and instead provide other more viable alternatives to push for the development of the IB groups. In the name of development at clean energy po, meron tayong hinaharap ngayon na proposed hydroelectric projects along the Apaya River and its tributaries. Ito pong projects na ito ay nahati-hati siya. And this is not the first time na may ganitong threat sa aming domain. Kasi the original plan was in 1970s under the Napocor pa noon, and it's supposed to be 600 megawatt, a single project. Ngayon po, nabuhay po itong project na ito. Under a private corporation as a project proponent, meron na po tayong, as of June 2022, ang nakalist na project ng Pan-Pacific. Ang project proponent sa aming probinsya ay 7. Meron po tayong Ganed 1, which is 150 megawatts. Ganed 2, 250. Sikapo, Maton, and Kalanasan 1, Kalanasan 2, and Tabayangan. Ang total po ng projected na ma-generate na kuryente dito is 830 megawatts. Ayun po yun sa kanilang service contract which is awarded by the Department of Energy. Pero nung tinignan po namin yung nakalagay sa kanilang executive summary, yung total po is 1,000 plus. More than that. Isa pa pong ina-assert ng ating mga kababayan is yung kanilang karapatan sa pagkonsento or pag-reject sa mga proyektong papasok within ancestral domains, as binigay po ito karapatan ng Indigenous Peoples' Rights Act sa atin. Doon po sa proseso ng Ganed 1, yung FPIC niya, ay madami pong allegations. Ang allegations po ng ating mga community members ay fake signatures. Meron po yung mga patay na may nag-appear na kanilang signatures doon sa community resolution. Meron din po yung mga meetings and negotiations that were held outside the ancestral domains. Meron din po ang ating mga testimonies on bribery and coercion. Kaya po isang panawagan namin sa NCIP is to observe due process sa pagkuha ng konsento. Nag-reject po ang aming bayan ng 3 beses para sa unang proyekto. Pangalawang beses na nag-reject sila, it was overturned with no legal basis. So parang hindi na ririnig ang aming sentiments and plights. Pumapaloob naman po kami sa due process. Hindi na nga po natin ina-assert yung customary na decision making natin, yung decision making mechanism ng ating mga komunidad, kasi andyan po yung set of guidelines na ini-impose ng NCIP sa atin, no? Kaya para sana wala din silang masabi, pumaloob po kami. Pero mukhang sila po mismo ang nagba-violate sa kanilang mga set of policies and administrative orders. Maliban po sa usaping legalidad at due process, ang ina-assert din po ng ating community is ang threat against their identity. Kami ba tinatawag na river people? Magiging river of dam reserva or people of dam reserva daw po kami. If you're going to uproot us from our settlement, which has been ours since our ancestors' time, ano pong mangyayari sa amin? Isa pa po, masisira, actually nasira na ang social cohesion ng ating community kasi ginagamit sa atin ang taktika na divide and conquer. Meron tayong mga community members na bribed by the company, pati ang ating mga NCIP personnel sa ground
meron pong mga allegations ng kanilang involvement. So, it was torn ang aming social cohesion. I think, personally, this is by far is the greatest impact at saka threat ng projects na ito. Hindi pa nag-start ang construction period nito, pero meron na pong threats na ganyan. Isa pa po, there was no mention of relocation. Yan ang isang worry ng ating mga community members, lalo na po yung sobrang lapit sa Apaya River. Kasi sa negotiations, sa community assemblies, at saka mismo sa final na OWA, walang mention kung saan nila i-relocate. And this Gandad 1 alone will merge 9 villages. Now it is composed of 21 villages or barangays and 1 administrative. So lahat halos sa 21 na yan, majority sa kanila along the riverbank. So kapag ang downstream is Gandad 1, ibla-block niya yung tubig. Yung Gandad 2, which is bigger, 250 megawatts yun, tapos 1,000 plus ang kanyang reservoir, nandito siya sa upstream. Tapos may middle pa siya. So talagang sinasabi nila na may direct and indirect impact, pero hindi po yan naniniwalang community. Kasi if you look at Apaya River and ang Kabugao, ang aming town as a whole, maniniwala ka na lahat ay apektado. Even the town center, Barangay Poblacion, where we have the seat of the government, where we have the schools, andun po lahat. Isa pa po, ang aming burial grounds. Kasi sa amin, and just like other indigenous peoples, very sacred ang aming mga burial grounds. I remember an interview with one of our elders. He raised this concern kasi it's very valid. Ang lapit po ng aming mga burial grounds sa impact areas. Tapos, tinanong po niya during one of the assemblies what will happen to our burial grounds. Ang sinagot po sa kanya ng NCIP, isang representative ng NCIP at ng Pan Pacific ng corporation, sabi nila, hayaan na, wala na tayong magagawa kasi patay naman na. Hindi po yun matanggap ng aming mga elders. Bilang isang indigenous community, that is an insult. Not just sa aming generation ngayon, kundi pati sa aming mga ninuno. Yun yung mga threats and major concerns right now ng community. And aside from the additional na threats and harassment, intimidation, kasi nag-file na po tayo ng legal case. Pero so far, yun yung mga pinaka-significant. He also appealed to authorities to stop pushing for the mega dam projects and finally appealed or shared with us her dream for her community in Apayao. Bilang member ng Island Indigenous Community, ang pangarap ko po sa ating mga kapwa katutubo ay magkaroon din ng opportunities na may raise sa any platform ang aming mga shared struggles, ang kanilang mga sentiments and plights. And at the same time, I really pray that other members of indigenous cultural communities will also have an access to basic na pangangailangan, education man yan, health man yan, with dignity po sana. At saka bilang member ng younger generation ng Isnag Indigenous Community, ang aking fervent na prayer para sa mga susunod pa pong generation ng Isnag ay I hope they will find it in the heart to protect what we have been protecting right now and what our ancestors protected since time immemorial, the one that have sustained the communities in our hometown. Sana po ang ating mga susunod na generation ng Isnag, ganun din po ang kanilang passion and dedication. Ganun din po sa iba pang younger generation ng other IT communities sa buong Pilipinas. Sana po i-value nila yung mga pamana ng kanilang mga ancestors when it comes to natural resources.
or di kaya yung mga cultural practices po nila. Caritas News on the Go, the Social Action Network's news and public affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide, live at Caritas Philippines social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the Go. The Alicapa Community Schooling is a program of Caritas Philippines in partnership with Unilab Foundation, Center for Integrated STEM, Diocese of Novaliches, and Magna Anima Teachers College. Our main goal is to provide education, employment, and skills trainings to our out-of-school youth. We aim to give them a better future with this program. Currently, we have 95 students, 48 junior high school, and 49 senior high school. I am Benjamin Custodio of Team Caritas Philippines. We are inviting you to support out-of-school youth through Alay Kappa Community Schooling. Simula nung nag-umpisa tayo, meron na po tayong 537 AAP scholars mula sa 12 dioceses. Sa Luzon, meron tayo sa Bontoc, Lagawe, Ilagan, Infanta, Libmanan at Tarlac. Sa Visayas, meron tayo sa Capiz at Dumaguete. At sa Mindanao, meron tayo sa Cotabato, Isabela de Basilan, Kidapawan, Marawi at Hulo. Ako si Bernadette Biagta ng Team Caritas Philippines, nagpapasalamat at muling umaasa sa inyong suporta para sa kinabukasan nila, ng kanilang pamilya at ng ating bansa. Sa inyong ihahandog na kagandahang loob, ang pangarap nila ay maipagkakaloob. Kaya patuloy na magmalasakit, magbahagi at mag-alay kapwa. Ano ang panalangin mo ngayong panahon ng Kwaresma? Sana'y huwag mong kalimutang ipanalangin din sila. Ngayong Lenten season, dalangin natin ang pag-aalay kapwa nawa ang mamayani sa puso ng bawat isa. Caritas News on the Go, the Social Action Network's news and public affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide, live at Caritas Philippines social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the Go. We are back to the final hour of our program, and we would like to share with you a spoken poetry written by Buniknik, one of the Hiraya Human Rights of Nature Youth Movement members. The spoken poetry was shared during the Rights of Nature General Assembly. Pag-ibig sa Hiraya. Ang lahat ay magkakaugnay. Mula sa pangkaraniwang bagay, maliit man o kagilagilalas mang may buhay, na Diyos ang nagbigay. Ang lumikha, ang naglagay ng hiwaga, ang naglapat ng mga himala, at sa duloy sang nilikhay sa tao pinagkatiwala.
Ito ang buod ng simula. Simulang maituturing at sagradong maihahambing. Ngunit paanong sa gitnang o siguro nga'y kadugsong na ng wakas ay may mga tinig na umaalpas, mga pagaw na sigaw na mabilis ang paglakas. Rinig nga ba sila o sinilang tayong maging bini lamang sa kanila? At ang pagbaling sa kanila'y panalo sa panalong desisyon. Bumuo ng koneksyon at subukin ang sinserong pakikinig. Sinasabi ko sa iyo, nakakabighani ang kanilang natural na melodiya at himig. Sila ang mga katutubo. Sila ang mga katutubong may dugong luntian sapagkat ang puso nila'y nakakabit sa kalikasan. May kulturang mamamalas sa kanilang sayaw, kanta at salita'y sumusunod sa ritmo ng gubat na mahalas. Ngunit balik tayo. Nagsuri ka bang mabuti? Napakinggan mo bang mabuti? Maganda nga. Sobrang nakakamangha. Ngunit bakit may hinanakit sa kanilang tinig? Bakit may pagsamang nahahawig? Muli, pakinggan mo upang iyong mabatid. Na sa ating pag-iisip kung iyong mahagip ay malaki ang epekto. Na sa dalay ng psikolohiya ay may ambag ang mga edukado. Ang mga nasa taas, ang mga may kamay at paang kayang itakbo at ilayo ang iyong yaong mga natuklasan at palitan na lamang ng mga bago, ng mga mapagkunwaring makabago ngunit may bulok na objektibo. Kaawa sila, mawawala sila, yun ang sigurado. At sa kanilang pagkawalay marami ang sangkot, na ayon nga sa ugnayan na kung masaktan man ang isa'y ramdam din ng lahat. Dito nakaugat ang iyong relasyon sa kaibigan, sa pamilya, sa Diyos at sa kalikasan. Sa kalikasan, kahindik-hindik na dagok ng mga dam at minahan at mga panakanak ang seguridad ng mga pangunahing kailangan. Dagdag pa, wari katumbas ng pagpapalit ng balat ng mga hayop ng kasalukuyang panahon. Ani may kalaban pa ang mga tinaguriang katiwala ng Diyos na mas mabuti pa'y ihalin tulad na lamang sa ahas na sobrang mapangahas. Katiwaldas ng mga ipinagkatiwalang yamang likas. Kaya wag tayong padaig, pag-aralang tumindig, tumuklas ng mga makabuluhang hilig at maging makisig, upang sa pamamagitan ng hiraya, mapairal ang pag-ibig. Thank you very much, Budikdik, for that wonderful spoken poetry. On another news, the Caritas Philippines Academy already shared to the Social Action Network the learning calendar for 2023. Take a look at the courses that we will be offering, which might interest you. And for more information, please contact Ms. Nelsie Uwe, our head for the Academy, through the Facebook page. We would like to also correct the information that we shared earlier regarding the donations that we received from you, especially for the communities affected by the Mindoro oil spill. As of the moment, we already have more 2,464,449.76 pesos. So that's 2.4 million pesos. Maraming salamat po sa inyo muli na pagtulong para sa ating mga kababayan na apektado dyan sa Nauhan at saka sa Pola at saka sa iba pang parte ng Mindoro. Also, thank you very much for watching and for supporting Caritas Philippines programs, activities, and advocacies. We are very much humbled by your continued and invaluable partnerships so that we will be able to reach and serve the most vulnerable communities and families across the Philippines. Next week po ay Holy Week na, kaya hindi muna po tayo magkakaroon ng ating weekly programs, but we will still be guiding you through the daily prayers and reflections that we will be making available in our social media platforms. So see you April 14. Have a blessed weekend ahead. I am Jean Ray Henderson and this is Caritas News on the Caritas News on the Go,
the Social Action Network's News and Public Affairs online show featuring national newsmakers and our team Caritas from the 85 social action centers nationwide, live at Caritas Philippines social media channels, Fridays 9 to 10 o'clock in the morning. Caritas News on the go. Maraming salamat po sa mahigit 60 milyong pisong donasyon for 2022. Upang mas lalong mapagsilbihan ang ating mga kababayan, Caritas Philippines continues to improve our financial management policies and standards. Sa ating pagiging masinop, umabot tayo ng mahigit 3 milyong Pilipino na naabutan ng ating tulong na kanilang magagamit sa kanilang pagbangon at pagpapatibay ng kanilang mga pamilya at komunidad. Ako po si Eden Rosbacay Solarte ng Team Caritas Philippines. Inaanyayahan po namin kayo na patuloy na magmalasakit, magbahagi at mag-alay kapwa.